Hindi, di ba? Huwag kang magulo. Hindi na nakikita yung ano. I-push mo para lumaki. I-push lang pabalik yan. Pag yan. Kunwari meron. Hindi na ganun. Para naman may pumapasok na TV sa gitna mo eh. Yan, ganyan. Naliyan. My God, nakalimutan ko na. Challenge ako dito. Hindi ka na. Challenge ako. Hindi ka lalamas. Kaya yan eh. Ganun pag walang lumalamas, Hanggang saan ba? Ito? Baba. Oh, para pantay siya dito. Hindi, kasi kung papantay niya dito siya. Para may boundary. Oops! Ang dami ko na sa katawan ko. Tapos mag-awal pa sa ganyan po. Huwag kang malikot yung drawing. Ang jowa na nga po. Laki na. Subukan mo na kasi ng ibang lahi. Ayoko. Gusto niya Pinoy. Ay! Sinunod yata sa may tiyan. Siguro yata. Ang sarap na yung nanay. Kaya yan? Parang nawala yung dito. Kunti yan eh. Wala ka namang suso. Masil.
tita namin yung asawa. O ano, Kapintura TV siya, di ba? Oo. Magaling yun. Ako naman mamamatay siya isang tahin. Pagtagay niya na isang vodka, isang taga. Guys, kaya mo. Isa't sa matagal pa naman hindi ko alam. Sakit ay? Laman yun. Hindi hiwa. May ano siya. Masakit.
si Ate Sheila tulog na siya.
kang bini-virginal na. Sa kaliwa.
Pawis lang pala. Dugo-dugo. Dapat visit ko yun, no? Maglagay na ako ng Vicks. Palagay mo na siyang gano'n. Masinag ka ng sibuyas. Unang-una ka na nun. Laboy na. Broken hearted ka talaga. Kaya lang, pag-practice mo muna kasi marami kang ikakaskas niya. Lulong. Tapos, hindi ko may makikita yung biran niya. Ilang set na ako. Ngayon lasing na ako. Wala ako makakita. Konti ka lang dahil. Shading na lang sa abot sa kataas. Kapag alala. Siyempre, masakit. Kaya titigas sa sibuyas. Magjowa na ako na para kaya ako. Yan, wala na yung dede ko. Ba't kaya nawala yung dede ko doon? Ha? Ano daw? Tinatanong ako, bakit nawawala na yung dede? Ay, lumipat sa akin. Saan mo ba yung daddy mo? Sabay ka ba? Sobrang sakit ng nararamdaman ng daddy. Wala na kasi nalamas. Dapat kasi ka napalamas. Yung mga, pag ginalamas sila sampal-sampal. Ayoko nang gano'n. Sa pag ano yan. So, soft lang. Nga, kaya ito. Tatanda ka na, hindi ka na bumabata. Ah, malapit na. Konting tiis na. Tiis ka na lang. Sabi ko na lang. Kailan na?
na. Hindi na. Shading na lang? Shading na lang? Pero yung ano ko sabi, maganda na nanay. Kasi sana makakita. Kasi lagi nga akong tinatatin na henay. Kasi yun, nasa paa. Henay dito, henay sa dito. Kaibsan ba? Kaya nasabi ko kayo, ano ba yun, kami, mararamdaman niyo kung masakit. Pag hindi yan. Hindi na may pa. Siyempre, dadamay talaga kita kaya tatabi ka sa akin. Kaya natin kung kaya mo din sa Gaganyan. sa Pagka nasasaktan ako, alam niyo na, gaganyan ako si Bayan. Kasi regla ako, di puro pasak na ako. Sakit tayo? Actually, uy, bakit yung ganyan? Parang nakakata kasi si nanay pag hinidili. Ang nangyari sa'yo, sabi ko, nagpatapo sila, pinipan yung mga kita. Lagay ko na nakakata ako kay Julie. Diba, dito, dito ka. Gaganan ko yung ano na. At sabi ng nanay, oh, sige, nakatapos mo na ka. Puro pasak. Kawawa si nanay. Kawawa kaya nanay ko. Talagang nasaktan siya sa akin. Tsaka, si nanay ko din, nakaawa siya. Talagang sakit niya. Sakit daw. Lumisan siya, hindi lalamig siya kanina. Yan lang, lumisan na siya. Sakit niya, siyempre. Di ba, malapit na siya? Hindi na lang siya. Ha? Bakit? Panay, marami haba ano kaya siya. 10 minutes na lang. Bukas, ikaw ka naman pong magdalag sa mga ganyan natin. Merong tawag ng tawag sa akin. Ayun na sa akin. Okay na nga. Binlock ko. Hindi na nakatawag. Sabi ko sa kanya, ako ba ang tawag? Binlock agad dyan. Sakit tayo. Sakit. Hindi ka na message doon. Hindi ko
Anong gagawin niya? Sa sobrang sakit. Yan ang parang ginatay pinakamasakit ha. Masakit na masakit. Hindi na. Hindi kasi naman hindi. Kasi Meron pa sa taas. Hindi pa tapos. Konti na lang, konti tiis. Ginusto mo yan. Nakabawi ka. Nakabawi niya rin ako. Ginusto mo yan. Marami talaga yung nakabawi sa akin. Ginusto mo yan, yan. Pero ako hindi ako makakalaga sa masakit na ito. Hindi ko makakaya. Tatayo ako tama sa salita. Pagkaki patapos. Hindi matapos sa... Yung linggo na niya noon eh, halos sabi niya sa amin, hindi na siya kaya. Gusto na yung ipatigil, hindi siya stress. Pero siguro pag meron na hindi ko makakalimutan. ang sakit na likod ko yan. Tagal tinira nito eh. Lumikay na tayo. Puro papay na. Tagal, sabi ko sa'yo, linggo lang ako sa puto. Isa lang yan natin, ako rin. Ilang oras na? Tatlo yan. Lagi? Tatatlo. O, paano doon nila? Malaki? Malaki, malaki? Yan nasa likod ko. Ang sulat ang panakita masyado. Ito rin kasi siya. Papay lang. Mas lumalis Sa mukha. Ay, naku! Ito naman, lumalabas. Nako lang. Sarili nga ako dito. TikTok nakita mo yung nagpatato na kilay. Walang bumulong. Huwag hindi ka makalilit yung mata niya. Parang sa magpapatato sa kilay. Pag matanda na yun. Yung kilay niya bababa. Sa kalungkap niya, mapagsak yun. Hindi, dapat parang sa may likod dito yung trika. Ano may talaga siya sa kilay. Di ba naman mamamagayo? Hindi na lang hindi mo mamamagayo. Tapos na. Yung isa rin yung kamay na lang. Tapos ko yan. Nakita niyo ako. Mintas na. Mintas na. Ito, ganon. Ganda. Sa mga kamay na lang ng braso. Nagisahan ko lang yung kamay ko. Papay na. Sa tuhod mo naman pati sa iyong pagano. Tayo. Tapos na. May di, di ba? Huwag kang magulo. Hindi na nakikita yung ano. I-push mo para lumaki. I-push na pabalik yan. Pag yan. Oh, Kunwari meron.